ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa dami ng pwedeng option sa paggawa ng desisyon sa buhay, minsan ay hindi natin maiiwasan na malito. At sa pagpili ng kung ano ang akala nating tama ay nagkakaroon pa rin ng issue. Issue na lalong nagpapagulo sa sitwasyon. Ikaw, kabarangay, ano nga ba ang mga bagay na nagpapalito sa'yo? Dear Papa Dudut, hindi na po ako magpapasikot-sikot pa. Kumbaga tutumbukin ko na kaagad para diretso na agad ako sa mundo na makulay at punong-puno ng kalituhan at buhay na aking pong naranasan. Bi po ako, Papa Dudut. Bisexual, silahis at kung ano pang term ang naiisip ng mga nakikinig sa inyo. Medyo komplikado ang kwento ko, Papa Dudut, kasing komplikado ng pagkatao ko. Tawagin mo na lamang ako sa pangalang George. At least pwedeng tunog lalaki o babae ang pangalan. Kumbaga safe na safe sa phone book sa cellphone. George for Georgina. 28 years old ako ngayon at nangyari ang kwento kong ito ilang taon nang nakakalipas. Siguro naka-move on na talaga ako dahil kaya ko nang ikwento sa ibang tao ang pangyayaring ito ng buhay ko. Sabi ko wala na akong pasikot-sikot. Ang hahabaan ko rin pala ay intro ko. O sige na nga Papa Dudut, totoo na to ha. Office mates kami ni Sam at safe din no, pwedeng babae at pwedeng lalaki. Sam for Samuel. Sobrang close kami as in. Naging close kami dahil unang kita ko pa lamang sa kanya ay tumibok na ang bakla kong puso. Kaya gumawa talaga ako ng paraan para mapalapit sa kanya. Pinakilala siya ng isa sa mga office mate ko. Matangkad si Sam, tisoy, balbon. Yung tipong 2 araw lang na hindi mag-ahit ay may balbas na agad. Maraming nagkakagusto kay Sam, Becky man o girl. Na hindi naman nakapagtataka dahil makalaglag brief o pante. Panty, depende po siguro sa suot. Pero syempre hindi ako papakabog. Makikipagsabayan talaga ako. Kaya gumawa ako ng paraan para makasama ko si Sam sa isang inuman, Papa Dudut. Sam! Madalas ka ba dito? Ha? Ang sabi ko, madalas ka ba rito? Hindi. Actually, first time ko dito. Niyaya lang ako ng iba nating friends kaya sumama na lang din ako. Lakas mo palang uminom, no? Ano yon? Sabi ko, lakas mo rin palang uminom! Hindi naman. Nasa kondisyon na siguro ako at ganado kaya medyo naparami inom ko. Ikaw nga ang malakas uminom dyan eh. Ha? Sabi ko, ikaw nga ang malakas uminom dyan. Alam mo, mas okay siguro kung sa labas tayo magkwentuhan. Iwan muna natin sila dito. Di tayo magkarinigan eh. Sige, tara. Mas tahimik naman siguro dito. Mas magkakarinigan tayo. Okay ka pa ba? Okay lang naman. Pero medyo may amats na rin. Ikaw? Ang totoo, lasing na. May iba pala ako. Medyo personal ng konti ha. Okay lang? Depende. O sige, kapag pwede sagutin, sasagutin ko. Ano yun? May girlfriend ka na? Ha? Ang sabi ko, may girlfriend ka na ba? Girlfriend, jowa. Baka kasi mamaya pagpasok ko bukas, may bigla na lang sumampal sa akin eh. Wala naman. Uwe!
Sa gwapo mong yan, wale! Baka naman pihikan ka lang. Choosy, masyadong mapili, mataas ang standard. Hindi naman. Pero di lang talaga kasi madali. Mahirap talaga ang may karelasyon. Totoo yan. Dami mong i-consider talaga. Hindi lang yun. Ano pa? Ano ba yan? May epekto na nga yata ang alcohol sa katawan ko ah. Wala. Hayaan mo na yun. Ano nga yun? Dali na. Tayo lang naman ang nandito eh. Promise tayo lang makakaalam ha. Promise, swear, sumpaman. Oh, ayan ha, nakataas pa ang kamay ko. Sige. Para magaan din naman kasi ang loob ko sa'yo eh. Oh, game na. Ano na nga yun? Bye ako. Ha? Bye. Silahis. Os, kailan pa? Matagal na. Kaya pala wala kang jowa? Pero okay na yun. Carry lang. Ako nga lantad sa mga utaw na ganito talaga ako eh. Wapa Kels, this is me. I'm happy. Ikaw lang nakakaalam niyan ha. Promise mo, secret yan. Promise. Mamatay man ang lahat ng chismosa na may hilig mangialam sa buhay ng may buhay. Tara, pasok ulit tayo sa loob. Inom tayo. I-celebrate natin ang pag-amin mo sa akin. Tara na, dali. Papa Dudut, aaminin ko sa inyo na medyo na-turn off ako ng konti kay Sam nang malaman ko na paminta siya. Pero sa kabilang banda ay natuwa na rin ako kasi nakakita ako ng chance na pwedeng maging kami, na magugustuhan niya ako. Kaya kung dati ay naiirita ako sa mga babaeng umaaligid kay Sam, ay pinagtatawanan ko na lamang sila dahil alam ko na ang totoong pagkatao niya. Pero syempre may kompetisyon pa rin dahil may posibilidad na magkagusto din siya sa babae, Papa Dudut. Kaya naman umariba na ako sa pagpapaganda at pagpapakita ng aking ginintuang asal. Diyos lang. Talagang pinilit kong kunin ang atensyon niya pero syempre sariling kayod. Hindi ako pwedeng magpatulong sa iba dahil wala namang may alam na ganon si Sam. Para nga akong ewan at hindi nga ako nanligaw ng babae pero para akong lalaki na nag-iisip ng paraan para mapasagot ang natipuhan ko. Pero hindi ko naman pinapahalata na nililigawan ko siya. Kumaga Papa Dudut kinukuha ko muna ang loob niya. At kapag yon ang nakuha ko ay shoot sa banga ang beauty ko dahil hulog na siya sa aking mga bitag. At once na nabingwit ko siya ay wala na siyang dahilan para tumanggi pa. Ahamakin ko ang lahat, mapasa akin lamang siya at sisiguraduhin kong hindi siya magsisisi sa piling ko. Masyado bang mapusok, Papa Dudut? Well, ganun ako eh. Bigay todo. Effort to the max. At least, wala akong panghihinayanganan dahil ginawa ko naman ang lahat, Papa Dudut. O paano Sam? Uwi na ako ha. Ingat ka. Nagmamadali ka ba? Hindi naman. Bakit? Doon muna tayo sa may table ko sandali. May tatanong lang ako. Okay, sige. Gora! Ano naman yun? At parang emergency meeting naman to? Kinakabahan naman ako sa'yo. Ano? Sabihin mo na, dali. Kala ko ba di ka nagmamadali? Pwede bang maupo muna tayo bago tayo mag-usap? Sure. O ayan, nakaupo na. Ano na yun? Game! Tanong ko lang ha. Bakit parang sobrang bait mo sa akin? Ganun naman ako sa lahat eh. Hindi eh. Nararamdaman ko, espesyal talaga ako sa'yo. Prangkahan na tayo. May gusto ka ba sa akin? Wow ha? Kung makapagtanong, masyadong diretso. Parang reporter lang ang peg. Yung totoo. Para kasing sa ginagawa mo, nililigawan mo ako eh. Hindi naman sa kakapalan ng mukha ha. Pero yun talaga kasi ang nakikita ko sa mga ginagawa mo sa akin. Ano ka ba? Paano mo naman nasabi yan? Malisyoso ka lang? Eh paano ba naman?
Tinan mo mas nauunang matapos ang shift mo. Pero hinihintay mo ako hanggang makauwi ako. Nung birthday ko, nagpunta ka pa sa bahay at nagdala ng cake at wine. Kapag may company reports ako na hirap akong gawin, ginagawa mo. Nung nagkasakit ako, halos maya't maya tawag ka ng tawag sa akin para kumustahin ako. Dahil ayaw kitang papuntahin sa apartment dahil baka mahawa ka. Ilang beses ka nagpa-deliver ng pagkain para kamo lumakas agad ako. Tapos sasabihin mo, ganun ka sa lahat? Parang di naman eh. Yung totoo, George. Okay, sige. Teka lang. Iko-condition ko muna ang isip ko sa rejection na matatanggap ko sa'yo. Ha? Ano? Oo na. Gusto kita. Nung una pa lang kitang nakita, gusto na kita. Nagustuhan pa lalo kita nung umamin ka. O ano, sasabihin mo di mo ako type. Friends lang tayo dahil iba ang trip mo. O kaya ayaw mo muna makipagrelasyon. Okay lang naman, Sam. Maiintindihan ko kahit masakit. Pero sana friends pa rin tayo. Sorry kung OA ang mga ginawa ko sa'yo. Gusto ko lang din naman ma-express ang feelings ko eh. Mahirap kasi kapag tinatago. Ganun kasi ako eh. Kapag gusto ko sinasabi ko, pinaparamdam ko. Ayaw ko na may pagsisisihan ako kung bakit di ko ginawa yung mga bagay na dapat sana ginawa ko. Kaya kung… Gusto din kita. Ha? I like you. Totoo. Oo nga. Will you be my partner? Oo naman. Pero, totoo ba to? Totoo. Pero, secret natin to Kasi alam mo naman na wala nakakaalam ng sitwasyon ko. At kung ano talaga ako. Promise! CR tayo? Ha? Kasi nawiwiwi ako sa kilig eh. Papa Dudut, ang ganda ko lang noong mga panahon na yon. Walang tapon sa lahat ng effort na ginawa ko para kay Sam. Pero hindi madali ang relasyon namin dahil kailangang lumabas na magkaibigan lang talaga kami sa opisina. Pigil po ang lahat ng kilos ko. Kapag pauwi lang kami nagkakaroon ng oras ni Sam dahil sabay kami sa kotse niya at inihahatid naman niya ako sa tinutuluyan ko. Pero parang ang dami ko pang hindi alam tungkol sa kanya. May mga pagkakataon na parang naguguluhan ako sa mga kinikilos niya. Alam kong may tinatago siya sa akin. Alam kong may hindi ako alam tungkol sa totoo niyang pagkatao. Natatakot ako, Papa Dudut, ng mga panahon na yon dahil baka biglang makaapekto sa aming dalawa ang nililihim na yon ni Sam. Pero dahil sa mahal ko siya, pinilit kong maging bulag. Sa lahat ng mga bagay na nakikita ko na parang hindi okay. Iyon ang hirap pag nagsisimula sa lahat ng lihim. Marami tuloy dapat itago. At ang mas mahirap lamang, Papa Dudut, ay parang sa akin mismo ay may sinesekreto si Sam. Dumarating nga ako noon sa tagpong hindi ako makatulog sa kakaisip kung ano ba talaga yon. Minsan naman ay magkasama kami pero parang wala ako sa sarili kasi natutulala ako. Napapaisip tuloy ako dati kung tama ba na makipagrelasyon ako sa isang tao na parang ang gusto ay patago ang lahat ng bagay. Siguro takot lang kasi talaga akong mawala sa akin si Sam. Takot ako na baka kapag may katotohanan lumabas ay magkahiwalay kami. Mahirap, nakakatakot pero kinaya ko dahil sa nararamdaman ko para sa kanya. Mahal ko kaya tiis-tiis talaga. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang dami kong tanong na alam kong si Sam lamang ang makakasagot. Tulad ng totoo bang wala pa siyang nakakarelasyon na iba? Bakit hindi niya kayang ilantad na kami? Bakit kailangang patago lahat ng kilos namin? Bakit hindi ako pwedeng basta-basta pumunta sa totoo niyang bahay bukod sa apartment? Lahat ng iyon, Papa Dudut, naglalaro sa isip ko. Para kung nasa isang game show
na hindi ako sigurado kung mananalo ba ako. Para kung nasa isang sugalan na hawak ko na ang baraha pero wala pa ring assurance na nakalalamang ako. Ito yung feeling na walang security at napakahirap. Ilang linggo pa ang lumipas, pinagbigyan ko si Sam sa kung ano ang nakasanayan namin na setup. Pumayag ako sa simula pa lamang na gano'n ang sistema namin, kaya dapat ay pangatawanan ko rin talaga. Kailangan ko rin kasi siyang protektahan. Siyempre naman papadudot sino ba naman ang gustong masirang isang tao na mahalaga sa iyo, hindi ba? Yun nga lang, ako ang mas nagsasakripisyo kasi ako all out sa kanya. Wapakils ako kung baga kasi mas mahalaga sa akin na maramdaman ng partner ko na importante siya at mahal ko siya. Pero papadudot lahat ng bagay ay may sukdulan. Hindi ko rin natiis at kinumpronta ko na si Sam, papadudot. Sam, 5 months na tayo, di ba? Teka, 1, 2, 3, 4… Oo, 5 nga. Bakit? Magagalit ka ba kung magtatanong ako? Tungkol saan? Tungkol sa'yo. Tungkol sa atin. Kung ano na tayo. Unahin mo na yung sa atin. Ano yung gusto mo malaman? Ano ba talaga tayo? Sino ako sa'yo? Tayo. Ikaw at ako. Mahal kita, mahal mo ako. Yun, ganun. Ano ako sa'yo? Ano ba naman yan, George? O sige, yung tungkol na lang sa'yo kung ayaw mo nang sagutin ang tanong ko tungkol sa sarili ko. Kung ano ako dyan sa buhay mo. Anong tungkol sa akin? Sino ka ba talaga, Sam? Ano ba ang meron sa'yo na di ko alam? At bakit di ko pwedeng malaman? Mahabang kwento. Handa naman ako makinig. Kahit gaano kahaba. Gusto ko lang malaman ng totoo. Baka masaktan ka. Ayos lang. Okay lang. Kaysa naman magmukha akong tanga dahil wala akong alam. Makikinig ako. Sige na. Simulan mo na. George. Huwag ka na mag-isip ng magandang salita para maipaliwanag ang totoo. Sabihin mo ng diretso. Please. May kalivin ako. Lalaki? Bakla? O babae? Babae. Bakit ka ba nakipagrelasyon sa akin? Dahil sinunod ko nararamdaman ko. Alam ba niya? Hindi. Anong plano mo? Hindi ko pa alam. Nalilito ako. Habang buhay ka na lang bang magtatago? Gusto kong umamin. Pero di ko alam kung paano. Magpakatotoo ka. Kung kailangan mo ng tulong, tutulungan kita. Nahihirapan na rin ako, George. Ang hirap-hirap. Ipakilala mo naman ako sa kanya. Gusto ko lang siyang makita. Ipakilala mo ako as your friend. Ganun lang. Huwag na muna ngayon. Pero gagawa rin ako ng paraan. Hindi ko na rin kayang habang panahon na magkunwari. At pati ikaw nagsasakripisyo ng dahil sa akin. Okay lang ako. Mas okay ako ngayon dahil alam ko na ang totoo. Basta mahal kita. Alam mo yan. Dumaan muna tayo sa kahit anong resto bago mo ako iatid. Kain muna tayo. Hana. Papadudot, nasaktan ako sa sinabi ni Sam pero natuwa na rin ako dahil parang ako ang naging dahilan kung bakit niya hihiwalayan ang ka-live-in niya. Makasarili lamang ang drama, no? Pero ayon talaga ang katotohanan sa nararamdaman ko. Medyo nagkaroon ako ng peace of mind, papadudot, matapos aminin sa akin ni Sam ang katotohanan. At least noong mga tagpong yon ay alam ko kung saan ako lulugar at kung ano ang sitwasyon naming dalawa. Pero mahirap pa rin masyadong umasa dahil baka bigla na lamang piliin ni Sam ang ka-live-in niya kesa sa akin. Siyempre silahis nga siya, may posibilidad na ma-inlove siya ng totoo sa isang babae. Pero habang hindi pa yon nangyayari ay susulitin ko muna ang pagkakataon na kami ni Sam. Oo nga at nalilito pa siya sa gagawin niyang desisyon pero alam ko naman
na sa pagkalito niyang yon ay isa ko sa mga dahilan. Patunay lamang na may nararamdaman talaga siya para sa akin. Papa Dudut, pwedeng husgahan ng mga nakikinig sa iyo ang aking pagkatao o ang pagkatao namin ni Sam, pero ito lamang ang masasabi ko. Tulad ninyo ay may puso rin kaming tumitibok na marunong masaktan, matuwa at magmahal, at may utak din kami na nag-iisip at gumagawa ng desisyon. In short, tao rin po kami. Ilang linggo pa ang lumipas mula nang umamin si Sam na may ka-live-in siya na babae. Unti-unti na siyang nakabubuo ng desisyon at susunod niya na gagawin. Sinabi niya sa akin na aaminin na daw niya sa kanyang ka-live-in. Ay na lang ang itawag natin sa kanya. Sasabihin na daw niya kay Aya ang totoong pagkatao niya. Wala na raw siyang itatago dahil nahihirapan na rin daw siya sa sitwasyon kung nasaan siya ng mga panahong yon. Ang totoo, Papa Dudut, kinakabahan din po ako. Paano kung hindi siya pakawalan ni Aya? Paano kung gumawa ng paraan ng babaeng yon para huwag siyang hiwalayan? Paano kung magpanggap siyang buntis at pikutin si Sam, di ako ang mawawalan? Talo ako. Parang sinampal sa mukha ko na wala talagang laban ang katulad ko kapag babae ang katapat. Madalas naming pag-usapan ni Sam ang magiging plano. Sinabi niya na sumama na lamang ako kapag umamin siya dahil baka ang isipin daw ni Aya ay nagdadahilan lamang siya at ginagawa lang niyang dahilan ng pagiging bisexual niya. Hanggang isang araw ay nag-decide na kami na magpunta sa bahay kung saan nakatira si Sam at Aya, Papa Dudut. Aya? Aya? Oh Sam, ginabi ka yata ngayon. Sino yung kasama mo? Si George. Tara George, pasok tayo. George, si Aya. Aya, si George. Hi, Aya. Kumain na ba kayo? Hindi kasi ako nakapagluto ng marami. Di ko naman alam na may bisita tayo, Sam. Okay lang, kumain na kami. Juice, George? Coffee? No thanks. Okay lang ako. Huwag ka na mag-abala. Ayos lang. O, upo tayo. Upo ka, George. So, Sam? Anong meron? Aya, Ang lalim naman ang pinaghugutan mo ng buntong hininga na yon. Okay ka lang ba, Sam? ang totoo, hindi. Ha? Bakit naman? Aya, alam ko wala to sa timing. Biglaan pero wala naman ako makitang ibang paraan at panahon para sabihin sa'yo to. Pwede ba, Sam? Kung yung iba ang gusto diretso na, sa akin please lang, dahan-dahan, please. Okay. Aya, we've been together for more than a year now. Mabait ka, maganda, mapagmahal, maasikaso, maalalahanin. Parang close to perfect na kung tutuusin. Pero di ang relasyon natin. Okay. Ngayon sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Aya, kasi silahis ako. Nagkakagusto ko sa kapwa ko lalaki. And Nararamdaman ko yun, Sam. Ayaw lang kitang kumprontahin dahil ayoko ngang ma-offend ka. Hinihintay lang talaga kitang magsalita. Sa totoo lang, ang tingin ko lang sa'yo kaibigan din simula nang maramdaman ko na parang nag-iiba ka. Pansin naman kasi sa mga kilos mo. Saka matagal naman nang walang nangyayari sa atin, di ba? Parang ang kwarto at kama, pahingahan na lang talaga nating dalawa. Pero huwag kang mag-alala. Wala akong iba. Wala talaga. Aya, alam kong wala kang pamilya dito sa Manila. Kaya pwede ka magstay pa rin dito sa bahay hanggang gusto mo. Naunahan mo lang rin ako. Yun talaga sana ang ipapakiusap ko sa'yo.
Kung pwede, dito sana ako tumuloy. Magbibigay pa rin naman ako ng share ko sa mga gastos. Sana okay lang sa'yo. Wala kang dapat alalahanin. Okay na okay. So, may iba na ba? Si George. Siya? Sorry. No, okay lang. At least kilala ko kung sino ang bagong mag-aalaga kay Sam. Mahal ko naman yan kahit parang maramdaman ko na di siya totoo sa kung ano talaga siya. Pero Sam, na-hurt din ako Pero kaysa naman sa maglokohan tayo, okay na rin. George, sana tayo din maging friends. Sana. Oo naman. Aya, thank you No problem. So, Friday ngayon. Walang pasok bukas. Bar tayo? Aya, thank you. Salamat talaga. Salamat. Okay na yun. Thank you din sa lahat. Basta friends tayo ha? And George? Friends? Of course! Magbibihis lang ako tapos alis na tayo ha? And Sam, dapat treat mo. Papadudot, ang inakala namin ni Sam na magiging mahirap na sitwasyon ay biglang naging simple. Madaling kausap si Aya, siguro nga ay dahil naiintindihan niya ang sitwasyon at pagtanaw na rin ng utang na loob kay Sam. Pagtanaw ng utang na loob dahil maraming kinuwento sa akin si Sam na noong gabi na lumabas kami para mag-bar. Probinsyana raw si Aya na naloko ng illegal recruiter at nakilala si Sam na tumulong sa kanya para makabawi at magkaroon ng magandang buhay dito sa Maynila. Dahil doon sa nalaman kong kwento, Papadudot, ay lalo akong bumilib kay Sam. Isang gabing yon sa hindi ko malilimutan. Para kaming nakawala lahat sa pagkakakulong. Masarap talagang huminga ng walang dinadalang mabigat sa dibdib. Sa wakas ay wala na kaming tinatago ni Sam sa isa't isa. Nakakababae lang ang dating na ako ang pinili niya over Aya. Mukha rin namang okay si Aya, instant friends kaming dalawa. Nalaman ko rin noong gabing yon, Papadudot, na attracted talaga si Aya sa malalambot na guys. Ayaw niya raw sa pamacho na lalaki. Hindi lang din daw yon ang first time na na-fall siya sa katulad ni Sam. Dati nga raw bakla talaga. Hindi lang daw niya akalain na si Sam ay silahis at aamin sa kanya. Umuwi kaming tatlo, Papadudot, na alam naming masaya kami, lalo na ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, matapos ang aminan na nangyari ay parang naging magaan ang lahat. Mas sumaya ang relasyon namin at unti-unti nang nag-out si Sam sa opisina. Mas naging masayahin siya at mas naging komportable sa kanyang sarili. Bagay na kinatuwa ko rin. Pero Papadudot, bakit nga kaya hindi pwedeng masaya na lang ang lahat ng relasyon? Bakit kaya kailangan pang magkaroon ng issue na susubok sa pagsasama? Kasabay ng pag-iiba ni Sam ay ang pagbabago rin talaga ng kanyang ugali. Kung dati parang conservative type siya, parang bigla siyang naging bulgar. Iniisip ko na lamang na baka kasi na-enjoy niya ng husto ang pagiging bagong siya. Matagal din kasi siyang nagtiis at itinago ang totoo niyang pagkatao. Pinilit ko uli siyang intindihin. Masaya na rin naman ako kahit papaano dahil nakikita ko na masaya siya. Yun yung saya na hindi ko nakita sa kanya dati noong hindi pa siya umaamin. Pero yun nga lang naging one way uli ang relasyon. Habang siya ay nag-e-enjoy, ako naman umiintindi. At aaminin ko na hindi ito nakatutulong sa relasyon naming dalawa. Sam, parang masyado ka naman yatang nagiging masaya.
Bakit? Anong problema? Parang kalad ka rin na? Kung sino ang yumaya, sasama ka? Ano ba yung sinasabi mo? Huwag ka na magmaang-maangan pa, Sam. Putok na putok ang balita sa opisina na lumabas kayong dalawa ni Clint nung isang gabi. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Kasama si Rina at Dave. At iniwan nila kayo ng mas maaga. Pero anong oras ka umuwi? Madaling araw? Sobra naman yata ang kwentuhan nyo ni Clint. Madumi ka lang mag-isip, George. Dahil ang dumi rin ng ginagawa nyo. Akala mo ba di ko alam na sumisimple kayo ng usap sa opisina kapag lunch break? Akala mo di ko alam na bukod sa labas nyo nila Dave at Rina nung isang gabi ay madalas na kayong lumalabas ni Clint? Sam naman, kung lalaki si Clint, pwede ko pang sabihin na baka nagkakwentuhan lang kayo kapag magkasama. Pero bakla si Clint! Sam, bakla siya! At alam kong isa yun sa uhaw na uhaw sa'yo. Tama na, George. Tama na. Siguro nga, tama na. Nung kay Aya nun, natiis ko dahil alam kong babae siya. At wala akong laban dahil nauna rin siyang dumating sa buhay mo kesa sa akin. Pero yung ngayon, at sa isang bakla ka nakikipag... Naku Sam, parang yan ang di ko kayang tanggapin. Ang masakit pa nito, alam ng iba sa department nyo at department ko na tayo. Tapos di ka man lang nag-iisip na pwedeng mabalita ang ginagawa nyo ng hitad na Clint na yan? Ano ka ba Sam? Nasaan na ang utak mo? Nalipat na ba dyan sa loob ng pantalon mo? George, ang bibig mo, ha? Bakit? Nadudumihan ka sa mga lumalabas sa bibig ko? Buti ako salita lang lumalabas sa bibig ko. Eh ikaw, ano ang nasa bibig mo? Naku! Tama na, ha? Into mo ang kotse! Into mo sabi! Bababa ako! Into mo! Into mo! Ihahatid na kita sa inyo. Kaya kong umuwi mag-isa! O ayan! Sige! Mag-ingat ka na lang. Alam mo Sam, siguro nga babae ka. Hindi ka silahis kasi wala kang balls! Bahala ka sa buhay mo! Papadudot, gusto kong magwala sa loob ng kotse ni Sam. Gusto ko siyang sumbatan, pagmumurahin at sapakin. Parang lumalamang ang pagiging lalaki ko ng mga oras na yon. Pero kuhang-kuha naman niya ang kahinaan ko dahil sobra akong nasaktan. Ang sakit, Papadudot, dahil hindi lang pala lalaki o babayang kayang maging two-timer. At yon ang gustong gawin ni Sam sa aming dalawa ni Clint. Ang pagsabayin. Kahit pa sinasabi ni Sam na wala lang ang nangyari sa kanila ni Clint, ay hindi ko pa rin matanggap. Isipin mo naman kung may nangyari sa kanila at kung may mangyari din sa amin ay parang may nangyari na rin sa amin ni Clint. Buffet na ito, papi. At noong mga panahong yon, si Aya ang naging takbuhan ko. Sa kanya ako naglalabas ng sama ng loob. Siya ang handang makinig sa akin. Humihingi ako ng payo sa kanya dahil mas matagal niyang kilala si Sam kesa sa akin. Mas matagal ang kanilang pinagsamahan. Pero kahit na si Aya ay naninibago sa mga kinikilos ni Sam, nag-iba na nga raw ito. Hindi ko naman pwedeng sisihin ang sarili ko, Papadudot, dahil hindi ko naman siya tinuruan na maging ganon. Sa katunayan, ako pa ang pumipigil sa kanya para huwag niyang gawin ang mga bagay na hindi niya dapat ginagawa. Ilang araw ko na hindi kinakausap itong si Sam at si Aya ang madalas kong makakwentuhan. Kung minsan ay lumalabas pa kami para kumain o kaya naman ay para magbar. Papadudot, hindi ko maintindihan ang sarili ko pero may iba akong naramdaman kay Aya. Niyaya ko siya sa apartment ko at nagkainuman kami, Papadudot. May nangyari sa amin. Sa akin, alam kong hindi lang dahil sa alak kung bakit ko ginawa yon, kundi dahil may nararamdaman na talaga ako para kay Aya. At sa tagpong yon, Papadudot, ako naman ang naguluhan. Lalong gumulo nang malaman yon ni Sam at nalaman niya ang sa amin ni Aya nang mahuli niya kami sa apartment na nagkikiss.
Hindi siya nagsalita noon pero niyaya niya kami ni Aya na mag-usap. George, ano ka ba talaga? Hindi ko alam. Pero isa lang ang malinaw. Gusto ko nang tapusin kung ano man ang meron tayo. Aya? Magulo, Sam eh. Aya, nangyari. May nangyari. Imposible naman na di natin yung sinasadya dahil di lang naman isang beses. Pero ayoko nang maulit ang nangyari sa amin dati ni Sam. George, magdesisyon ka naman kung ano ba talaga. Ikaw ang may kasalanan nito, Sam. Bakit ako? Dahil ikaw ang unang naging magulo ang isip. Masyado ka rin kasing mahina. Oo na, ako na. Kasalanan ko na ang lahat. Ibuntun nyo na sa akin ang lahat ng sisi. Ako na ang mali. Ako na ang marumi. Ako na ang makasalanan. So ano? Paano na tayo ngayon? George? Kung yung sa atin ayoko na, iba ang pinoproblema ko ngayon. Kung ano kami ni Aya. Aya? Mahirap sumagot, George. Desisyon na naman to eh. Nalilito ako sa totoo lang. Ang sakit naman itong ginawa nyo sa akin. Ay wow! Patas lang, Sam! Patas lang! Lahat naman tayo nasaktan, di ba? Nasaktan tayo lahat. Sa iba't ibang paraan nga lang. Ano na? Ganito na lang. Hayaan na lang nating maging magulo. Maghiwa-hiwalay na tayo. Yun lang siguro ang makakapagpalinaw sa lahat. Sam, kung ano man na nangyari sa atin, hayaan na natin yun. Pero di ko malilimutan ang mga naitulong at nagawa mo para sa akin. George, mas maganda siguro kung hahanapin mo rin muna talaga ang sarili mo. Mahirap magpakabigla. Yung nangyari sa atin, malay natin kapag nahanap mo na ang sarili mo, magkatagpo uli tayo. Pero di muna siguro ngayon. Ang hirap naman ito. Ang gusto ko lang naman, mahalin ako. Ang gusto ko lang naman magmahal. Ang hirap naman maging masaya. Di naman ako madamot. Di naman ako makasarili. Pero sige, tama ka nga siguro, Aya. Siguro nga, magkanya-kanya muna tayo. Sorry. Sorry sa inyong dalawa. Papadudot, hanggang ngayon ay sariwa pa sa isip ko ang komprontasyon na yon sa pagitan naming tatlo. Ang pakiramdam ko ng mga tagpong yon, ako ang talong-talo. Ako ang dehado. Isipin mo naman, ang dalawang tao na binigyan ko ng puwang sa puso ko ay parehas na hindi ako kayang pangatawanan. Ang dalawang tao na gusto kong mahalin ay hindi kayang suklian ang kaya kong ibigay sa kanila. Papadudot, nag-decide na nga kaming magkanya-kanya na muna. Si Aya ay bumalik sa probinsya nila, si Sam ay nagpalipat sa ibang site at ako naman ay naiwan sa dating department ko. Mahirap pong mag-move on sa simula kasi dalawang tao ang pinipilit kong kalimutan, si Sam na pinangarap ko na maging kami at si Aya na may nararamdaman akong kakaiba. Pero gusto muna niyang masigurado na ano nga ba ang nararamdaman ko para sa kanya. Komplikado po ang nangyari sa aming tatlo. Umikot ang kwento sa amin. Natatawa na nga lang ako ngayon kapag naiisip ko na ganon nga ba talaga kaliit ang mundo at ang pagkakataon dumaan sa amin ng sabay-sabay. Papadudot, nagkikita kami ni Sam kapag may mga company party pero hi at hello lamang kami. Si Aya wala na kaming balita pero sana'y masaya at okay lamang siya. At ako naman eto, iniiwasan munang ma-involve muli sa pakikipagrelasyon. Gusto ko munang ma-enjoy ang sarili ko at alamin kung ano talaga ang hinahanap at gusto ko. Maraming salamat po, Papa Dudut, kapag may bagong ganap, susulat po uli ako, ha? Ang inyong kapuso at kabarangay forever, George.
Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan kahit mabuti ang intensyon natin, ay meron pa rin tayong makikilalang tao na masama ang hangarin. At kahit na anong iwas ang ating gawin ay para silang kabuting susulpot na lamang bigla para manggulo sa atin. Ikaw, kabarangay, paano mo iniiwasan ang ganitong klase ng tao? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga tulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Krista. 36 years old at residente ng Marikina City. Kasama ko sa bahay ang mister kong si Alfred at ang dalawa naming chikiting. Pero hindi po love story namin ang isishare ko. Masasabi ko na 10 years ago ay naisip ko talaga na hindi na ako makakapag-asawa o ni boyfriend man lang dahil wala akong tiwala sa mga lalaki. Pero lagi akong hinihirita ng ate Jennifer ko na subukan ko pa rin daw na makipagkilala para naman magka-jowa na ako. Hindi naman sa hindi ako ligawin ng mga lalaki, sa katunayan ay nagka-boyfriend na rin naman ako noong college. Kaso 2 years lamang kami dahil pinagpalit niya ako sa pinsan ko na mas maganda at sexy daw sa akin. Hindi naman ako pangit. May pagka-chubby lang pero hindi rin ako nag-effort makipag-agawan. Dahil para sa akin ay hindi ko deserve na magmakaawa sa taong winalang hiya ako. Kahit na hindi ako perpekto ay mataas ang respeto at pagpapahalaga ko sa aking sarili. Pero nasaktan pa rin naman ako noon at naladala ko yon kahit na ilang taon na ang nakakalipas. Simula noon ay ekis na talaga sa akin ang mga lalaking gustong manligaw. Mas nag-focus na lamang ako sa trabaho ng mga panahong yon at kinalimutan ko na ang pakikipag-love life, Papa Dudut. Malapit na ako mag-31. Ibig sabihin sa susunod na taon lagpas na ako sa kalendaryo. Bakit? Anong meron? Kasi hanggang ngayon wala pa rin akong asawa. May paligsahan ba? Siyempre wala. Wala naman pala eh. Kumalma ka lang ate. Paano ako kakalma magta-31 na nga ako. Tapos wala pa rin akong asawa hanggang ngayon. Hindi naman requirement na mag-asawa ka na kung 31 ka na. Ay, hindi mo kasi naiintindihan, sis. Sige nga, ipaintindi mo sa akin. Ganito kasi yon. Karamihan sa mga kaedad ko, nagsisipag-asawa na. Meron nga may 2 o 3 anak na eh. Eh ako, ni boyfriend wala. Kaka-break mo lang, 'di ba? Yun nga, pero meron na uli akong kinakausap. Talaga? Oo. Ibang klase. Ikaw yung babaeng hindi nababakante. Sa bagay, masyado ka ring ligawin pero sana naman yung magiging boyfriend mo hindi na loko-loko katulad nung ex mo, pati nung nakarang ex mo. Sana nga. Kalma ka lang kasi. Kung marami sa mga kaedad mo yung may asawa at mga anak, meron pa rin naman yung mga katulad naming single and happy. O, ikaw pala. Anong ako? Don't tell me plano mo nang di mag-asawa niyan ha. Hoy, ipapaalala ko lang sa'yo na 26 years old ka na. College ka pa nung huling may pinakilala sa akin. Ang tagal na nun. Wala ka pa rin bang bagong natitipuhan? Wala kasi, focus ako sa trabaho ko. Hindi ka naman napapasaya ng trabaho mo. Napapasaya ako ng sweldo ko. Pero ano na, wala ka bang balak mag-boyfriend man lang? Baka nakakalimutan mo, di ka na bumabata. Hindi naman ako nape-pressure, ikaw lang ate. Kahit na, pag umabot ka sa edad kong to, maiintindihan mo yung pakiramdam na para kang nakikipaghilahan ng panahon sa kalendaryo. Kaya nga habang maaga pa lang, subukan mo na uli magjowa. Malay mo, for keeps na pala this time.
Tinatamad kasi ako. Tinatamad o takot ka lang uli masaktan? Kasama na yun. Marami akong what ifs eh. What if lokohin ulit ako katulad nung ginawa sa akin ng ex ko? What if tama ka? Paano kung masaktan ulit ako? Ayoko na ulit maranasan yun. Tapos na ako sa sawi era ko. Matanong nga kita, gusto mo bang tumandang dalaga? Ate naman eh. Tigilan mo ako sa kagaganyan mo. Kung ako sa'yo, lalabas ako tuwing Biyernes ng gabi, sasama ako sa mga katrabaho kong gumimik. Alam mo namang hindi ako mahilig mag-bar. Subukan mo lang kahit minsan. Malay mo may makilala kang type mo. Kung ayaw mo naman, mag-install ka na lang ng dating app. Uso naman yun. Alam mo kung anong gusto kong gawin? Ano? Matulog. Sleep deprived kaya ako ate. Aga-aga ng pasok ko tapos minsan late na ako nakakauwi dahil sa heavy traffic. Ang boring mo naman, girl. Whatever you say. Dapat kasi gayahin mo ko. 2 buwan lang kung mag-move on. FYI, nakapag-move on na ako. Hay nako, bahala ka. Basta, sinabihan kita. Papa Dudut, masasabi kong may point naman si ate sa mga sinabi niya sa akin. Wala namang masama kung subukan kong makipagkilala ulit dahil matagal na rin namang nangyari yung panluloko sa akin ng ex-boyfriend ko. In fact, hiwalay na sila ng pinsan naming yon. Ewan. Baka karma na nila yon sa ginawa nila sa akin pero wala na akong pakialam sa kanila. Sinubukan pa ngang makipagbalikan ng ex ko sa akin pero nek-nek niya. Kaya lang kahit naka-move on na ako ng gusto ay atrasado pa rin ako. Dahil ang dami kong nababalita ang naghihiwalay na magjowa o mag-asawa lalo na sa opisinang pinagtatrabahuhan ko. At ang madalas na rason ay third party. At ang naglolo ko ay mga jowa o asawang lalaki. Kung bakit kasi hindi na lang sila makontento sa mga karelasyon nila. O kung ayaw na nila, bakit hindi nila hiwalayan ng maayos? Gusto pa talaga nila yung mga niloloko sila. Alam kong hindi naman lahat ng lalaki ay ganon pero majority ay oo. Kaya tanong ko rin to sa mga lalaki bakit ganon? Ano bang meron? Exciting ba ang magloko? Magkasama kami ni Ate Jennifer sa apartment na nirerentahan namin at katulad ko ay single pa rin siya ng mga panahon na yon. Pero bago siya naging single ay nanggaling siya sa 2 breakup sa loob lamang ng 6 months. May naging boyfriend siya ng 1 buwan, nagloko kaya naghiwalay sila. Nag-move on siya for 2 months. May naging boyfriend ulit siya at nagloko na naman tapos nag-move on ulit siya for 2 months. Tapos may ka-talking stage na. Kung meron sigurong medalya para sa paramihan ng mga nagiging jowa ay pwede ko nang sabitan si Ate Jennifer. Sa bagay maganda kasi siya, sexy at makinis ang kanyang balat. Lapitin ang mga kalalakihan kasi walang taste, pumili yung kapatid ko. Madali kasi siyang madala sa mga matatamis na salita kaya hindi na niya kinikilala ng mabuti yung lalaki. Katwiran niya, malapit na siyang lumagpas sa kalendaryo kaya kailangan na niyang makapag-asawa. Sa kabila ng lahat ay mahal ko ang ate ko dahil siya na lamang ang pamilyang meron ako. Maaga kasi kaming naulila sa mga magulang nung sabay namatay sa aksidente ang parents namin. Tumira kami sa bahay ng tiyahin namin sa mother side sa Montalban, Rizal. Pero hindi rin naging maayos ang pakikitungo nila sa amin. Kaya nag-decide si Ate Jennifer na huminto na lamang sa pag-aaral para magtrabaho. Nang nakaipon siya ay bumukod siya ng tirahan at kinuha niya ako. Bali nagrenta kami ng apartment sa Pasig habang nag-aaral ako. Malaki po ang utang na loob ko kay ate at masasabi kong mahal namin ang isa't isa. Kaya nga hindi rin ako nagkukulang sa pagpapaalala sa kanya na kilatisin ang mga lalaking manliligaw niya para maiwasang masaktan siya at lokohin.
Ang bilis mo naman, mahal. Sino ka? Ikaw, sino ka? Kapal na mukha mo. Para sabihin ko sa'yo, nakatira ako rito. Ikaw, sino ka? Nasaan na Ako ba yun? si... Ito. Uy, teka, bitawan mo yung hawak mong baseball bat. Naghahain lang ako, huwag mo ako saktan. Masasaktan ka talaga sa akin kasi bigla-bigla ka nalang pumapasok dito sa pamamahay namin ng ate ko. Ate mo si Jennifer? Oo. May ginawa ka bang masama sa kanya? Sabihin mo, anong ginawa mo sa kanya? Wala akong ginagawang masama sa kanya. Hala, Krista! Ibaba mo nga yung hawak mo! Santisimang babae to! Ate, oh my gosh, buhay ka ate. Ha? Ano ba kasing akala mo? Akala ko may ginawang masama sa'yo yung lalaki na yan eh. Hindi ako masamang tao. Sino ka ba kasi? Tsaka, bakit ka nasa apartment namin at nakikialam ng mga gamit namin? Teka, isa-isa lang ang tanong. Mahina ang kalaban. Kumalma nga muna tayo, okay? Upo muna tayo. Ayokong kumalma at ayokong umupo hanggat di ko nalalaman kung sino yung lalaki na yan, ate. Hindi mo kailangang sumigaw. Naririnig kita. Sino ba kasi yan? Ikaw ba nagpapasok dyan? Oo. Pasensya ka na kasi hindi ko agad nasabi sa'yo na may bisita ako. Siya si Resty. Boyfriend ko. Boyfriend mo? Oo. Pumunta siya rito kasi sabi ko ipapakilala ko na siya sa'yo. Ayan o. Nag-effort pa nga siyang magluto kaso naubusan tayo ng soft drink sa ref. Kaya lumabas muna ako para bumili. Di ko naman alam kamuntik mo na siyang paluin ng baseball bat dyan. Sino ba naman kasi hindi matatakot? Hindi ko naman siya kilala. Sana kasi inabisuhan mo muna ako ng mas maaga na may bisita ka pala. Kaloka ka rin ate. Sensya na, huwag ka na ma-high blood. Sige ka, baka sumakit batok mo. Ay nako. Pasensya ka na, Resty. Masyadong mainit tong kapatid ko. Sana di ka niya natakot ha. Mabait naman yan. Nagulat lang talaga. Naku, wala yun. Cute nga sa mga babae yung ganun eh. Yung magugulatin. Anong sabi mo? Ang sabi ko, kumain na lang tayo. Baka lumamig tong hinaing ko, sayang naman. Baka kumunat, lalo na tong crispy pata. Bawal ka niyan, Krista. Baka lalo kang ma-high blood. Ewan ko sa'yo ate. Kasalanan mo naman kung bakit eh. Aba, ako pa nasisi. Ay, pero sorry na kasi. Kumain na lang tayo, medyo nagugutom na rin ako. Ikaw ba, di ka pa gutom? Gutom na rin. Nalipasan na nga ako. Kayo na lang hinihintay ng mga pagkain dito sa mesa. Tara na. Papadudot, tandang-tanda ko pa kung gaano ako nainis kay ate ng mga panahong yon. Dahil hindi man lang niya ako inabisuhan na meron siyang bisita. Buti na lamang at hindi ko naihampas kay Resty yung baseball bat namin ni ate sa bahay na pang self-defense. Matapos nga ang komosyon at nang humupa na ang lahat ng emosyon ay nakikita ko naman na masaya si ate Jennifer sa newfound love life niya. Katulad na ulit siya noong dati na palaging nakangiti. Masaya ako kapag masaya ang kapatid ko dahil deserve naman niyang mahalin at alagaan ng isang lalaki. At kung nahanap na niya ang mga katangiang yon kay Resty ay ayos na rin yon sa akin. Kaya nga sinusuportahan ko na lamang siya sa relasyon nila hanggang sa may nalaman ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinabi sa akin ni Ate Jennifer na hiwalay na raw si Resty sa misis niya. At nasa poder ng babae ang mga anak na sinusustentuhan na lamang niya. Pero dahil hindi pa annulled ang kasal nila ay lumalabas, nakabit ang kapatid ko. Kaya medyo tumaas ang kilay ko, papadudot. Pero tinikom ko na lamang ang bibig ko at hindi na nagsalita pa since tiwala ako sa sinabi ni ate na alam naman daw ng misis ni Resty na may karelasyon na siya. In fact, meron na ring jowa yung babae ng mga panahong yon. Lumipas pa ang ilang mga linggo at napansin kong dumalas ang pag-uwi ni Resty sa apartment namin. Bagay na nung unay wala namang kaso sa akin pero nang tumagal ay medyo nainis na ako. Ang siste, sa amin na siya umuuwi mula sa shop na pinagtatrabahuhan niya bilang aircon technician. At ang hindi ko lang gusto ay yung pakiramdam na nawawala na ako ng privacy sa sarili naming pamamahay. Dalawa lamang ang kwarto na nirerentahan namin. Sa akin yung isa pero maliit lang yon. Kaya sa sana ako tumatambay kapag nasa apartment ako. Kaya lang dahil kasama na namin si Resty madalas silang nasa sala ng ate ko
para manood ng TV at mag-bonding. Ayoko namang makisali sa kanila kasi moment nila yon, kaya nagkukulong na lamang ako sa kwarto habang nagsiselfone hanggang sa makatulog. Pero aminado kong nami-miss ko na rin yung dati naming bonding ng ate ko, Papa Dudut. Himala, wala yata si Kuya Resty. Oo eh. Kasama niya yung mga anak niya. Birthday kasi ng panganay nila kaya sineselebrate nila dun sa bahay ng dati niyang misis. Misis niya pa rin yun kasi di pa sila annulled. Tsaka, sure ka ba talaga na walang sabit yung boyfriend mo? Tingnan mo, imbis kasama mo ngayon nandun sa pamilya niya. Birthday nga kasi ng panganay nila kaya nandun siya. Pagkatapos nun uuwi na rin naman siya. Okay na rin pala na wala si Kuya rito kasi namimiss na kita ka bonding. Lagi mo na lang kasi siya kasama, nakakatampo na tuloy. Ay, wag ka nang magtampo. Matagal-tagal din naman tayong magkasama eh. Saka malaki ka na. Baka sign na to para humanap ka ng lalaking makakasama mo rin lagi. Ayun ka na naman. Pipilitin mo na naman ako mag-boyfriend. Masarap kasi magkaroon ng boyfriend, kaya humanap ka na rin. Hindi naman ako naghahanap. Kaya nga maghanap ka na. Sipagan mo kasi may itsura ka naman. Maganda ka, mana ka sa akin. Kaya sigurado ko na meron kang mabibingwit. Hay nako ate, puro ka naman ganyan. Bigla na tuloy akong tinamad na makabanding ka. Ikaw naman, pinapaalalahanan lang naman kita. Masarap kaya sa pakiramdam na magkaroon ng katuwang sa buhay. Paano mangyayari yan kung di ka nakikipagkilala? Huwag ka na kasi matakot. Alisin mo na yung mga what if sa isip mo dahil di lahat ng lalaki katulad ng ex-boyfriend mo. Sa bagay, may point ka rin naman. Masyado ko kasing hinusgahan lahat ng kalalakihan na katulad ng ex-boyfriend ko o ng mga ex mo na manlolokot manggagamit. Basta ako, iniisip ko na lang na kaya kami di nagkatuluyan ng mga ex ko kasi paraan yun ni Lord para ilayo ako sa mga manlolokong katulad nila. Kaya mabilis ako nakaka-move on kasi ayos na rin sa akin. Kung hindi kami nagkahiwalay, di ko makikilala yung Kuya Resty mo. Talagang in love ka sa kanya, no? Oo naman. Para sa akin, siya na yung lalaking gusto kong makasama habang buhay. Ganon kadaling naisip mo yan, wala pa nga isang buwan simula nung maging kayo. Kailangan pa bang mag-isang buwan kami para masabi kong siya na, yung the one for me? Oo naman. Ayan ka na naman sa ugali mong hindi kinikilatis mabuti yung nakakarelasyon tapos sa huli, iiyak-iyak ka eh. Ano pa bang klaseng pagkilatis gusto mong gawin ko kay Resty nung una pa lang naman naging honest na siya sa akin. Sinabi niya na hiwalay siya sa misis niya at may mga anak sila. Para sa akin, green flag yun. Pero nag-aalala pa rin ako kasi wala pa rin kasiguruhan yung pinasok mo eh. Alam mong hanggat hindi pa napapawalang bisa ang kasal nila, hindi kayo pwedeng magpakasal. Alam ko naman yun. Pero naniniwala ako sa sinabi ni Resty na aasikasuhin din niya yung annulment papers nila ng asawa niya. Medyo gipit lang siya ngayon kasi nagsusustento siya sa mga anak nila. Pero pinag-iipunan naman daw niya. Kaya wag ka nang mag-alala. Sana nga kasi matagal pa naman process ng annulment dito sa atin. Tapos magastos din. Baka lang mainip ka sa paghihintay kung kailan kayo pwedeng ikasal. Pangarap mo pa naman yun, diba? Oo, pero ganun talaga. Alam ko naman tong pinasok ko saka mahal ko eh. Kaya willing to wait ako. Okay, pero wag na muna natin pag-usapan yun. Since tayo lang naman dalawa ngayon, labas tayo para kumain. Libre ko. Talaga? Gusto ko yan. Sakto, nagkikrave pa naman ako ng Korean food ngayon. May alam akong masarap na Korean restaurant, kaya magbihis ka na para makaalis na tayo. Sige, sige. Excited na ako. Papa Dudut, kahit na sinabi sa akin ni ate na huwag na akong mag-alala, na alam niya ang ginagawa at pinasok niya, nang sagutin niya si Resty bilang kapatid ay hindi pa rin nawala yung pag-aalala ko na baka walang patunguhan ang paghihintay niya. Hindi naman sa pinangungunahan ko ang mangyayari pero ang labo kasi talaga nakasal pa rin si Resty sa asawa niya. Sabihin niyo na akong praning,
Pero naisip ko na paano kung bigla na lamang pagdiskitahan ng asawa ni Resty ang ate ko. Ayoko mag-isip ng advance pero nakakatakot yon pag nagkataon. Kaya nga hindi na ako nagdalawang isip pa na sabihin yon kay ate Jennifer. Bagay na na-appreciate naman niya at pinagpasalamat sa akin. Pero sa huli pinaalalahanan ulit niya ako na huwag nang masyadong mag-alala. Dumaan pa mga araw at nagsimula na akong mabad trip sa madalas na pananatili ni Resty sa apartment namin. Lalo na hindi naman siya malinis na tao. Ang kalat niya sa mga gamit niya. Ultimo pinagkainan ay hindi niya mahugasan. Kapag nagluluto siya para lang sa kanila ng ate ko since inaasahan na nila na kumain na ako sa labas. Si ate rin ang naglalaban ng mga damit ni Resty. Sa isip ko ang kapal naman ang mukha ng lalaking yon. Parang nakahanap siya ng instant labandera. Madalas okupado nila ang sala kaya pakiramdam ko ang liit na lamang ng space ko sa apartment namin. Lugi ako kasi nag-aambag ako ng pambayad samantalang siya ay wala talagang inaabot ni 5 duling. Ang alam ko ay meron naman siyang nirerentahang apartment din kaya bakit sa bahay namin siya nakikipagsiksikan. Nababanas na ako pero sinolo ko na lamang dahil baka makapagsalita ako ng hindi maganda. Pero sinusubukan talaga ng kapalaran ang pasensya ko. Nandito na ako! O Krista, kumusta? Kuya Resty? Bakit parang nakakita ka ng multo? Ano ka ba? Ako lang to. Hindi ko lang naman kasi expected na nandito ka. Akala ko kasi busy ka sa mga anak mo eh. Tapos na birthday celebration ng anak ko. Nagkataon lang na kinabukasan, may Children and Parents Day sila sa school kaya pumunta kami ng mama niya. Nasan pala si ate? Lumabas lang, may binili. Ah, okay. Sige, pasok na ako sa kwarto. Teka Krista, sandali lang. Ha? Bakit? Napapansin ko kasi kapag tayong dalawa lang, lagi kang umiiwas. May problema ka ba sa akin? Wala naman akong problema sa'yo, kuya. Sana nga, ganun talaga. Sa amin ng ate mo, sa relasyon naming dalawa, may problema ka ba? Since natanong mo na rin naman, sige, sasagutin ko na. Yung totoo, wala naman sanang problema sa'yo. Sa relasyon nyo, okay kayo ni ate, kumbaga swa kayo sa isa't isa. Nakikita ko naman kung gaano kanya kamahal at ganun ka rin naman sa kanya. Pero naisip ko lang kasi na hindi ba dehado kapatid ko dahil kasal pa kayo ng asawa mo? At may ganyan pa kayong ganap, yung bang kapag kailangan kayo ng mga anak nyo, aakto ulit kayo na parang mag-asawa pa rin. Tsaka may plano ka bang pakasalan si ate? Kasi kung wala, aba… Sandali, kumalma ka lang. Sorry, nadala lang ako. Naiintindihan ko naman, kaya nga willing akong sagutin mga tanong mo. Pero pwede bang maupo ka muna? Huwag kang sumandal dyan sa pinto. Tabihan mo ako rito sa sofa. Ha? Hindi na, ayos lang ako dito. Kanina pa ako nakaupo sa opisina eh. Gusto ko naman tumayo muna. Sure ka? Kasi maluwag naman tong upuan oh. Kasyang-kasya ang makurba mong balakang. Anong sinabi mo? Pakiulit nga. Ang sabi ko, ang sexy mo. Pasensya na pero hindi ko gusto yung sinabi mo. Sa totoo lang ang bastos ng dating. Oh, relax ka lang. Hindi naman kita binabastos. Masyado mo lang binibigyan ng kulay yung sinabi ko. Tsaka, bakit ka ganyan? Yung ibang babae nga natutuwa pag sinasabihan silang sexy pero ikaw nagagalit. Kaya siguro wala ka pa ring boyfriend eh kasi… For your information, ibahin mo ako sa mga babaeng sinasabi mo. Ang tawag doon, pagiging conservative. One more thing, walang kinalaman yon kung bakit wala pa akong boyfriend. Personal choice ko yon, kaya wag kang magsalita dyan na parang kilalang kilala mo na ako. Bakit ka ba nagagalit? Pinapaupo lang naman kita. Ibig sabihin nun, concerned ako kasi ayoko mangalay ka dyang kakatayo. At sinabi ko ng ayos lang ako, 'di ba? Sana doon palang tumigil ka na. Uupo naman ako pag nangalay mga binti ko, hindi mo na ako kailangang sabihan, no? Tingin mo sa akin, bata? Grabe ka naman, sobrang init naman ng ulo mo. Hindi mainit ang ulo. Bakit nakaharang ka sa pinto, Krista? Ate, ikaw pala. Dahil nandyan ka naman, tulungan mo na lang ako magbuhat nitong bitbit kong soft drinks. Dami kasi.
May promo dun sa pinuntahan kong convenience store kaya bumili na ako ng 2 buy 1 take 1. Grabe naman, parang pang 2 linggong supply natin to ah. 2 linggo ka dyan, pang-4 na araw lang yan. Favorite kaya ng Kuya Resty mo yung soft drinks kaya nga dinamihan ko na. Di ba baby ko? Oo, baby ko. Lika nga rito, payakap nga ako. Buti pa tong baby ko di masungit. Di tulad ng isa dyan. Papa Dudut, hindi na nasagot ni Resty yung mga tanong ko sa kanya. Pero wala na akong pakialam pa. Hindi ko na rin kasi nakontrol ang bibig ko kaya napagsalitaan ko na siya matapos niyang magkomento ng ganon. Kahit boyfriend siya ng ate ko ay wala pa rin siyang karapatan kasi hindi naman kami close. Oo, suportado ko ang relasyon nila pero naiilang pa rin ako sa presensya niya. Saka tama ba yung magkomento siya tungkol sa pisikal na katangian ko? Parang hindi niya girlfriend ang ate ko eh. Para sa akin ay napakawalang respeto niya sa ate ko at sa akin mismo. At panghuli ay pagod na akong manahimik pa. Ayokong isipin niya na ayos lang sa akin na pagsalitaan niya ako ng mga ganon dahil hindi lamang ako umiimik. Pero matapos ang pagkakataon na yon ay hindi pa tumigil si Resty sa pagkomento ng kung ano-anong magagandang katangian na nakikita raw niya sa akin. Lalo na sa katawan ko. Ewan ko kung hindi niya ba naiintindihan yung pagsaway ko sa kanya nung unang beses niyang ginawa yon o sadyang nangaasar lamang siya. Akala niya yata katulad ako ng ibang babae na madadala sa mga papuri. Tulad ng sinabi ko ay mataas ang respeto at pagpapahalaga ko sa sarili ko. Hindi ko kailangan ng validation mula sa ibang tao. Lalo na sa kanya. May pagkakataon na namamanyakan ako ng sobra sa tingin niya at nahuli ko pang dinidilaan niya ang labi niya matapos akong sabihang sexy at malaman daw ang puwetan. Kaya nga nag-decide akong sabihin yon sa ate ko. Pero hindi ko akalain, Papa Dudut, nasasabihan niya ako ng filingera at mang-aakit ng boyfriend ng my boyfriend. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masakit po sa akin na sabihang filingera at mga akit ng ate ko lalo pat walang katotohanan ng mga sinasabi niya laban sa akin. Bukod sa hindi ako ganong klase ng babae ay mahal ko ang ate ko at hindi ko siya kayang saktan ng ganon at higit sa lahat ay hindi ko tipo yung mga lalaking malisyosong tulad ni Resty. Kung hindi lang ako nasaktan, nainis din ako kaya hindi lang ako nasaktan, nainis din po ako at nainsulto. Yun kasi ang unang beses na nagsalita ng ganon sa akin si Ate Jennifer at ni sa hinagap ay hindi ko naisip na posible kaming mag-away dahil lamang po sa isang lalaki. Kaya nga napansin ko na lamang na ang lapad ng ngisi sa akin ni Resty pagkatapos ng usapan naming yon ni ate. Siguro expected niyang hindi ako kakampihan ng ate ko kasi na-brainwash na niya. Nanggagalaiti ako ng araw na yon pero pinakalma ko pa rin ang sarili ko. Baka kasi lalong lumala ang iringan namin ng kapatid ko nang dahil lamang sa boyfriend niya. Kaya lalo akong nag-set ng boundaries. Hindi na ako nakikipag-usap sa kanilang dalawa kapag nasa apartment ako. Hindi na rin ako lumalabas ng kwarto at madalas ay nagpapalipas ako sa place ng friends ko para lamang hindi sila makitang dalawa. Pero isang gabi habang natutulog ako sa kwarto ng apartment namin ay bigla na lamang akong nagising, Papa Dudut. Kinis talaga. At ang bango pa. Lambot talaga ng hita mo, Krista. Ang sarap sigurong halik-halikan ito, no? Masubukan nga. Anong ginagawa mo? Wala pa, gagawin pa lang sana. Hahalikan ko sana tong hita mo kasi nanggigigil ako. Kaso,
Nagising ka eh. Lumayo ka nga sa akin! Bakit mo ako siniba sa mukha? Ate Jennifer! Nagilong ko. Ate! Huwag ka nga maingay. Tinadya ka mo na nga ako sa mukha eh. Nakuha mo pa mag-iskandalo. Anong nangyayari rito? Bakit ka sumisigaw, Krista? Ha? Resty! Napano ka? Bakit dumudugo yung ilong mo? Paanong di dudugo? Tinadya ka nito. Magaling mo kapatid yung ilong ko. Ano? Bakit mo ginawa yun sa Kuya Resty mo, Krista? Seryoso ba yan? Mas concerned ka pa sa nangyari sa demonyong yan? Pero di mo man lang ba itatanong kung bakit ko ginawa yun, ate? Ano ba kasing dahilan mo? Yung boyfriend mo kasi, ginapang ako! Ginapang? Anong ginapang? Anong ginawa mo sa kapatid ko, Resty? Wala akong ginagawa sa kanya. Siya nga itong may ginawa sa akin eh, oh. Tingnan mo. Nagdudugo ilong ko, oh. Punasan mo nga yung ilong mo, dali! Gamitin mo yung damit mo tapos tumingala ka para hindi na lalong tumulo. Ate, nahuli ko siya na nasa paanan ko. Hahalikan niya na sana yung mga hita ko kaso bigla ako nagising. Pero hindi ganyang klaseng tao si Resty. Anong hindi? Ginawa niya na nga sa akin. Huwag mo sabihin na mas kinakampihan mo pa yung boyfriend mo kaysa sa akin na kapatid mo, ate. Kitang-kita naman na bayolente ka. Ako yung nasaktan mo kaya tama lang nakampihan ako ni Jennifer. Huwag ka nang sumabad, manya ka. Akala mo ba hindi ko napapansin mga tinginan mo? Mga salitaan mo na ang lakas makabastos? Pinagsakasabi mo. Imahinasyon mo lang yon. Lasing ako kaya akala ko ikaw si Jennifer. Mali pala yung napasok kong kwarto. Oo ngayon matino na ako. Nawala kalasingan ko dahil sa tadyak mo. Oh, yun naman pala eh. Lasing lang Kuya Resty mo, hindi niya sinasadya yung nangyari. At talagang naniniwala ka sa lalaking yan, ate? Kasi sabi ko lang na ang manyak niya tumingin at nakakabastos din magsalita. Ikaw naman kasi may kasalanan. Sana kinandado mo kwarto mo para hindi nagkamali ng pinasok si Resty. Saka tungkol naman dyan sa mga sinasabi mong manyak tumingin at bastos magsalita, tama ang kuya mo, imahinasyon mo lang yun. Baka akala mo lang gusto ka ng boyfriend ko kaya nag-iimbento ka na lang dyan. Ate Jennifer naman! Ako yung agrabyado dito, ako yung kapatid mo kaya ako dapat yung kampihan mo. Hindi sa lahat ng pagkakataon kakampihan kita. Saka wag kang ang feeling agrabyado dyan. Simpleng issue pinapalaki mo. Simpleng iso ba yung muntik na akong gahasain ng boyfriend mo? Hoy! Malaking paratang yan ha! Hindi kita pinuwersa o kung anuman. Hindi ka rin nasaktan. Kaya saan ang galing yung sinasabi mo? Tsaka bakit naman kita pag-iinteresan? Hindi naman kita gusto. Baka akala mo may gusto ko sa'yo. Hoy, nagkakamali ka para sabihin ko sa'yo, loyal ako dito sa ate mo. Kapal talaga ng mukha mo! Ikaw ang makapal ang mukha. Tama naman si Resty, akala mo may gusto siya sa'yo pero ang totoo, ikaw ang may gusto sa kanya. Ate naman! Akala mo di ko napapansin mga panakaw mong tingin sa boyfriend ko? Wala akong gusto sa boyfriend mo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Nung una pa lang sinabihan na kita na humanap ka ng iyo at wag mong agawin yung akin. Napakalandi mo! Papa Dudut, nagkapatong-patong na lamang ang lahat ng tampo at sama ng loob ko kay Ate Jennifer at sumabog na nga ng gabing yon. Sino ba naman kasing matinong kapatid ang kakampihan ng karelasyon niya na muntik ng pagsamantalahan ng kapatid niya? Kaya nga sobra ang galit at dismayado ko ng husto kay ate dahil sa ginawa niya sa akin. Pakiramdam ko ay nawala na ako ng kakampi at tagapagtanggol sa sarili naming pamamahay. Takot na takot ako ng gabing yon kaya hindi rin ako nakatulog ng mas maayos. Kinabukasan ay kinausap nila ako at tumingin ang tawad si Resty dahil hindi naman daw niya talaga sinasadya. Lasing siya kaya hindi niya napansin na kwarto ko yung napasok niya. Nasa impluwensya lamang siya ng alak at bahagyang nawala sa sarili. Pinagsabihan din ako ni ate na kung ikinandado ko raw ang kwarto ko ay hindi makakapasok doon ng boyfriend niya. Akala ko ay magsusorry si ate Jennifer sa mga sinabi niya sa akin nung nakaraang gabi pero nagkamali ako. Mukha silang napilitan lamang na kausapin ako kaya nasabi ko sa sarili ko na hindi na talaga ako dapat magtagal sa apartment namin. Ang masakit lang ay mukhang ako talaga ang dapat umalis dahil apartment yon ng ate ko. Hindi nga ako nagkamali dahil nung sumunod na araw, kinausap ako ni ate Jennifer para sabihin kailangan ko ng bumukod kasi may plano na silang magsama ni Resty ng permanente. Hindi na ako nakipagtalo pa dahil pagod na ako.
Sa halip ay sumang-ayon na lamang ako at mabuti na lang dahil una nang inalok sa akin ng kaibigan kong babae na samahan ko siya sa nirerentahan niyang kwarto dahil mag-isa lamang naman siya doon. Umalis ako sa amin kahit na malaki pa rin ang tampo ko kay Ate Jennifer. Hindi ko pa rin kasi matanggap na mas pinili niya ang Resty na yon kesa sa akin na sarili niyang kapatid. Mabilis na lumipas ang 3 buwan. Nagkabati na rin naman kami ni ate. Nawala na rin yung tampo ko sa kanya lalo na nung nag-reach out siya sa akin para humingi ng tawad after 2 months. At kahit late na niyang na-realize yun ay hindi ko rin naman siya natiis. Sa katunayan ay binibisita ko pa rin si ate sa apartment namin pag wala ang kinakasama niya. Belated happy birthday, ate. Pasensya ka na kung hindi ako nakapunta sa actual birthday mo Busy kasi sa trabaho eh. Okay lang naman. Ayoko ring makaabala sa'yo. Hindi ka naman abala. Tsaka expected ko na masaya ka naman nung araw na yun kasi kasama mo si Kuya Resty. Yung totoo? Iyak lang ako ng iyak nung birthday ko. Ha? Bakit? Ano nangyari? Yung kuya mo kasi, nahuli kong nambababae. Ano? Ang kapal naman ng mukha niya. Sino yung babaeng yon? Kilala mo ba? Oo, syempre. Yung misis niya. Oh my gosh! Nabasa ko kasi usapan nila sa text message. Ang sweet nila tapos nagpaplano pa sila ng bakasyon kasama mga anak nila. Mukhang nagkabalikan na sila. Kaya nanlalamig na siya sa akin. Yan na nga bang sinasabi ko. Loko talaga yung boyfriend mo. Hindi ko na siya boyfriend. Nakipaghiwalay na ako sa kanya last night lang. Pinalayas ko na rin siya rito sa apartment ko kaya ako na lang uli mag-isa rito. Ay, ganun ba? Pasensya ka na ate. Nakakagulat pa rin kasi akala ko talaga wala na siyang feeling sa misis niya tapos biglang meron pa pala. Akala ko rin eh. Pero nung kinumpronta ko siya, sabi niya sa akin na may mga na-realize daw siya. Di ko na inalam kung ano kasi baka sumakit lang ulo ko. For sure, sasabihin lang niya na mas mahal niya talaga asawa niya kaya gusto niya uli na magkabalikan sila. Akala ko ba may jowa rin yung asawa niya? Nalaman daw niya na ginagamit lang nito yung lalaki para pagselosin siya. Ay wow! Ang romantic naman. Kaya nga eh, nakakabwisit diba? Hindi lang nakakabwisit, nakakagigil din. Grabe sarap suntukin sa mukha. Buti na lang talaga wala na siya rito sa apartment mo. Oo nga eh, nalulungkot lang ako kasi mahal ko na siya. Tapos umasa ako na may future kami pero mukhang tama ka. Wala at hindi rin naman niya ako ganun kamahal. Ang mali ko lang masyado kong nabulag sa nararamdaman ko sa kanya. Mas pinili ko pa nga siya sa'yo na sarili kong kapatid eh. Sorry talaga, Krista. Sorry kasi di ako naniwala sa sinabi mo noon. Dapat ako yung nagtanggol sa'yo kasi ate mo ko, kaso hindi. Pinagbintangan pa kita at sinabihan ng kung ano-anong masasakit na salita. Tapos pinalis pa kita sa apartment natin para lang makasama ko yung mokong na yun. Nakaraan na yun ate. Tsaka napatawad na rin kita. Hindi naman kita kayang tiisin kasi mahal kita eh. Nahihiya pa rin ako sa'yo kasi hindi ako naging mabuting ate. Lahat naman nagkakamali. Oo, nagalit ako sa'yo noon pero mas magaan pa rin sa loob ko yung patawarin ka. Sana lang, di na maulit yun sa mga susunod mo pang makakarelasyon kasi baka masabunutan talaga kita. Buti na lang talaga hindi ako ganun kamaldita nung gabing yun. Pero sana sinabunutan mo na lang ako para nagising ako sa kahibangan ko nung gabing yun. Pero naisip ko sana yung boyfriend mo na lang sinabunutan natin para nadagdagan sugat niya sa ilong. Hoy, bayolente Siyempre. Wag mong sabihin na pinagtatanggol mo pa rin yun. Hindi na, no. Kaya nga pinalayas ko na siya rito.
Anong akala niya sa akin magmamakaawa sa kanya? Nek-nek niya. Yan ang gusto ko sa'yo. Matapang ka talaga. Pero mas matapang ka. Narealize ko nga mga sinabi mo sa pagmamadali kong makapag-asawa. Kung ano tuloy ugali ng mga lalaking nagiging boyfriend ko. Dapat kasi kinikilala ko munang mabuti, hindi ako nagmamadali para iwas din sa pagkakamali. Apply mo na lang yan sa susunod para hindi ka na masaktan. Sige, pero saka na yon. Ayoko munang mag-boyfriend. Wow! May lagnat ka ba? Wala naman, bakit? Bago kasi yan sa pandinig ko yung ayaw mo na munang mag-boyfriend. Not so you. Ewan ko sa'yo. Basta. Salamat kasi pinatawad mo ko. Salamat dahil nandyan ka. Walang anuman, basta tandaan mo nandito lang ako. Hindi lang tayo mag-ate, mag-best friend din tayo. Naiiyak tuloy ako. Hoy, huwag ka nga umiyak. Lumabas na lang tayo para kumain. I-celebrate na natin birthday mo dahil hindi mo deserve umiyak sa isang manloloko. Papadudot, lumabas kami ni Ate Jennifer para kumain sa paborito niyang restaurant kung saan kami nagkwentuhan, nagtawanan at nag-iyakan. Hinayaan ko lamang siyang ilabas ang lahat ng sama ng loob niya para naman wala na siyang daladala sa dibdib niya. Kahit naman kasi papaano'y minahal niya pa rin ang Resty na yon. Nung pauwi na kami, sinabi ni ate na malulungkot na naman siya. Sa pag-uwi niya kasi mag-isa lamang siya sa apartment. Kaya nga nag-decide akong sumama sa kanya. Bago matulog ay nanood kami ng pelikulang nakakaiyak hanggang sa antukin kaming magkapatid. Hindi nagtagal ay bumalik ako sa apartment namin ng ate ko. Masaya ako kasi kahit papaano ay nakakapag-move on na ang ate ko mula sa hiwalayan nila ni Resty. Nakatulong din ang pagkuha niya ng short-term course tungkol sa pag-housekeeping dahil pangarap daw niyang makapagtrabaho sa hotel. Nabakante kasi si ate isang buwan bago sila maghiwalay ni Resty matapos magsarado ang pinagtatrabahuhan niyang restaurant. Masaya naman ako dahil nakikita kong nag-i-enjoy siya sa ginagawa niya. Sa kasalukuyan, Papa Dudut ay nasa Germany na ang ate Jennifer ko dahil nakakilala siya ng isang mabait na aliman na siyang napangasawa niya. Tapos doon sila nakatira ngayon pero lagi pa rin naman kaming nag-uusap ni ate sa video call. Masasabi ko na mas naging close kami ngayon kahit na milya-milya na ang layo namin sa isa't isa. Tapos ako naman ay nakapag-asawa na rin sa katauhan ni Alfred at nandito na kami ngayon sa Marikina. Last year ay nag-resign na ako sa pinagtatrabahuhan kong opisina dahil inaasikaso ko ang plano naming negosyo ng mister ko habang hands-on sa mga anak namin. Kahit simple lang ang buhay namin, masasabi ko Papa Dudut na masaya ang buhay namin. At yun ang lagi kong pinagpapasalamat sa Diyos. Hanggang dito na lamang po Papa Dudut ang sulat ko at maraming salamat po. Sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay namin ng ate ko. Sana'y kinapunutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless sa programa ninyong Barangay Love Stories, ang inyong kapuso at kabarangay forever, Krista. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.